Hello Joseph, kailangan mong pumasok ngayong araw, may importante tayong kliyente today. Boss, mukhang mahirapan ako. Medyo tumila na ang ulan pero mataas ang baha. Hay naku! Gawan mo ng paraan. Ako nga sumakay ng balsa makapasok lang, no more excuses. Copy boss. Gagawan ko ng paraan makapasok. Pwede bang bumali mamaya? CJ! Asahan kita, bibigyan kita ng advance bonus pag nakapasok ka. Mag-ingat ka. Okay. Para sa ekonomiya. Let's go.